Teka. Paris. Sus muna niya kuya. Siya kuya. Paris. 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 Bayad ko. Nagutom. Nagutom ka. Kababa sa Titanic. So, Paris. Uy. Wala pa. Magalaw yung ano. Magalaw yung natin ang damo. Damo. Ansus noy. Oh, ansus. Bang. Ayan na. Ayan boss, kanin, wala kanin. Kanin. Oh, dito. 60. Sintang ngayon ng para sa Parang wala naman laman ah. Bawang boss. Kanin boss. Bawang. Oo. Sige, kailangan may bawang. Walang bawal noy. Sige noy. Gege. Parang abusin mo yung bang. Saan? Ito eh. Shout out sa mga Oragon. Galaw dyan. Ay tayo, pares. Kantayan lang nila. vlogger yan, vlogger. Subscribe mo boss, Dragon Dragon. Yan, sa 1 million viewers, so pares. Ay tayo. Isa lang pala yun eh. Hindi 1 million. 929,000. Million na. Titanic ba naman yung pinaba eh, 12 oras eh. Sili yan. Hindi. Harang. Sunod. Kanin. Kanin. Dahil ako. Kasi pwede. Anak pa baso doon sa bahay nyo. Ayan sa pula. You eat, guys. Pares na naging hapunan namin.
Bayad niyo, boss. Ayan, 5 billion viewers. Kahit tayo. Kani mga. Gutom eh. Hindi kami ngaya. Ano ka ba? Hindi na maupo. Yan. Tayo na, kung wala ng pira, maghugas ka. Yun, pwede. Huwag tayo ka, may iwan dito, walang pira. Lagi sa may pagpwede. Bag, talo ko. Lourdes Montano TV, shout out. Ay, moderator ka na, Lods. May jacket ka na, Lods. May jacket. O, kahit tayo. Kain ng pobre. Buhay delivery. Buhay delivery. Dito talaga kami, dito sa pira, buhay delivery. Napasa niyo, eh. Asa. May jacket ka na, Lods. Baba ka na dyan para kumain. Hindi pa rin, hindi niyaya. Sino? Ito nga pala, no? Ano? Ito kami ngayon sa ano? Sabi nga highway. Ano? John Mark Medico. Shout out. Ay, shout out sa Paris boy. Ano? Sukat. Sukat Paranaque. Shout out kay Bulado. Bulado tracker. Nabi lang? John Mark Medico, shout out. Wala tayong biyahe Bicol.
tawad. Ay, wag na, wag na. Ano ang tawad? Alright. 7-0 daw, nakakain na ng ano. Masarap na baka. Shoutout sa mga ano, mga alipuris ko dito. Boy Lado Tracker, please subscribe. And Brian Bang. Oh, shout out my viewers. This is Bogey. Red Bogey. Shout out. Yan, 5 million viewers. Shout out. Big Gary, 30, pade, shout out. Kami yan sa ano, sukat. Dito kami sa Dubai. Ayun, papunta na yun doon. Papunta ng Las Piñas. 10 million viewers, shout out. Ay, kay Marcelino, shout out. Si Danny. Yan yung mga Wala yung YouTube doon. hindi. Yan pa rin yung sa atin ah. May ID pa si Boss Danny. Oh. Ano? Medyo mahina yung signal dito kasi nga may eroplano, may dumadang eroplano. So malapit kasi sa ano, sa airport. Yan yung likod ko na yan, airport yan, Ninoy Aquino. Ninoy Aquino Airport. Kaya medyo mahina yung signal. So kinukuha ng eroplano yung signal. Ayan yung mga tropa oh. So naghihintay na lang kami ng receipt. Maghapon nag-unload dahil yung dala kong trailer, yung pinakamalaking trailer namin, yung Titanic. $3 million views. Shout out. Luway pade. Wala pade, gutom na eh. Gutom na. Yan oh. O, dito kami sa ano, sa loob ng ano, warehouse ng SM. Sa loob ng bahay, pagmamahal. Ano? Nagbibidyo lang ako rin. Distributor ng SM, mga SM, lahat ng SM. Ayan oh. Yo. Wilado. Shout out. Yan Mark Medico. So baka bukas boss, makakabiyahe tayo ng Bicol. Ba't siya ba yung pinansin mo ngayon? Kulas. Baka bukas makabiyahe tayo. Gaya mo yung ano na? Ha? Gaya mo 3-in-1. Di, inaano pa kung magkakasya sa ano eh. Saan? Magkakasya sa 391. Pag di nagkasya 391, trailer daw kakargahan. Pag kinargahan bukas, o linggo na tayo makabiyahe ng Bicol. Tama lang. Denmark, Medico. Tawagan natin si Randy.
Ha? Really. Tawagan mo kung di magkakasya sa 391. Hindi pa karating si Joy eh. Ano po dito? Pero naman dun iba. Ay dumating kanina si Rex. By Rex. So ayan ang aeroplano. Wala na, hindi nakita. So, pagka ganitong oras kasi wala na, sarado na yung content dyan sa loob. Kaya kailangan talaga lumabas. Buti na lang may pares dyan sa ano. Mayroong parisan. Halalan ng automated counting machines, mga laptop, ballot boxes at mga balota. Ito din ang magiging supplier ng software at election management system. 17.9 billion pesos ang big prize Dito muna tayo sa baba sa ipinagkaroon tambay. na 18.8 billion pesos. Ang joint venture ng May harap ang ng nag-iisa TV. o loan bidder para sa proyekto. Hindi na pinayagang mag-bid ang dating elections technology provider ng Smartmatic na nasangkot sa issue ng pangungukol. Nauna nang sinabi ni Comelec Chairman George Garcia na sinuring mabuti ang nilu. Nakatanggap din aniya sila ng One viewers. certification mula sa Shout election bodies ng Iraq at Congo na sinabi maayos ang kanilang naging halalan, taliwas sa mga kumalat na ulat. Bukas naman ang Comelec sa pagsasapubliko ng mga dokumentong may kaugnayan sa nilu. Sabi nga natin, wala dapat tinatago dito. Pinasabi lang po natin, magandang siguro po pagkatiwalaan na lang din natin itong ginawa ng Commission ng Election. Handa rin ang COMELEC na ipaliwanag sa Kongreso ang kanilang naging proseso. Sa March 5 ay nakatakda itong humarap sa Kamara. Kakusapin natin yung nanalo William na baka pwede magkaroon ng demo rin sa harapan ng ating mga kalanggalang na kongresista. Para sa National Citizens Movement for Free Elections on NAFREL, nasunod naman ang procurement law sa pagpili sa NIRU. Yung sa observer naman namin, wala namang nai-report siya na anomalya doon sa proseso. Bagaman na ibigay na sa NIRU ang Notice of Award, pagkakaroon pa ng contract negotiation bago maglabas ang COMELEC ng Notice to Proceed. Ang fast track ay isa lamang sa mga parte ng automated elections system. Narin din ang transmission na mangyayari ang bidding sa susunod na linggo at ang online voting na magkakaroon naman ng second round ng bidding sa kalagitnaan ng Marso. Pagtitiyak ng COMELEC, magiging bukas sila sa lahat ng proseso. Victoria Tulad, ABS-CBN News. Matindi na ang training ng Olympic gold medalist na si Mahina yung signal dito sa loob. sa Paris Olympics 2024. Kasabay po naman ng pag-ensayo ni Haldelin ang kanyang paghubog sa next generation weightlifters ng bansa. Nagpapatrol Punta tayo sa truck. Castillero. Tayo sa truck. Dito meron dito ng ano, walking lane. Ayan. Mga ganyan pag dyan dumadaan sisitahin ng guard dyan. Dito ka lang sa ano, hindi ka lalabas dyan sa dilaw. Tapos may mga number yung ano, yung docking area, ayan oh. Pag nakadaka na dyan oh, ayan. So, pag nakadaking ka na dyan, kailangan mo maglagay ng plug yan. May mga number. Tulad nito. Ayan. Number 40. Ng plug.
Ayan, may hinahanap signal dito mga Karagon.